Naimbag nga aldaw ka Ilocano. Welcome po muli sa aking YouTube channel, Ka Ilocano Farm. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na sumuporta po sa aking YouTube channel. Ang video natin ngayon ay mamamasyal tayo sa Magkanyaw, Ka Ilocano, at kakain tayo ng Mickey. Tara, samahan nyo po kami. Mainit yata lang eh. Naimas, Mickey. Pwede na! Ito ng mga Ilocano. Papunta na kami, Ka Ilocano. Nandito na kami ngayon sa Bantay. Ito na yung National Highway. Andiyan na yung arko ng papuntang Bigang, Ka Ilocano. Dito tayo sa Marcias, Ka Ilocano. Yan, oh. Daming bumibili ng pasalubong. Yan, kakain tayo. Yan, dito tayo. Wakan niya. Ha? Butok. Ha? Mickey lang. Ay, nga sila. Kaka-apat na tulig. Sumukop. Tubig lang. Maganda pag siya nga magbabayo. Mainit yata lang eh. Wow! Naimas, Mickey. Pwede na! Ito ng mga Ilocano. Ang lapot, Ka Ilocano. Dito tayo sa Marcias. Hindi mo na kami sila nung da makamatapay. Pagkatapos namin kumain ng Mickey, Ka Ilocano, diretso na kami sa uuwi. Kasi hindi na tayo tutuloy sa Kanyaw kasi umuulan na. Oh no! Bundok kasi yun, Ka Ilocano, na pwede kang mag-hiking, pwedeng mag-camping, at pwede ring mag-adventure doon, Ka Ilocano. Kaso nga lang umuulan na po. Kaya uuwi na lang kami, pupunta lang kami ng Bigan. Nandito na kami ngayon sa Bigan, Ka Ilocano. Wow! Dadaan muna tayo dyan para mamasyal tayo ng kaunti. Nandito na tayo sa Heritage City of Bigan, Ka Ilocano. Nandyan na yung papunta sa Calle Crisologo, yung old na Spanish na pwede mong lakarin, Ka Ilocano, hanggang sa dulo. Pero dahil umuulan, nakasilong din yung mga turista, Ka Ilocano, kaya hindi na tayo bababa. Nandito na kami ngayon sa Sunyang, Ka Ilocano.
may bibilhin daw si Nanang bago kami uuwi. Kasi umuulan na. Kabili kami kay Ilocano yan. Bibili tayo ng chicharon kay Ilocano, yung pwedeng isawsaw sa ano, sa dinuguan. Nangalan na dito yun eh. May isa. Ay, hindi na gawa. Dito yun natin eh. 120 sa 150, 120 dapat. Ay, 150 dapat? 150 na nag-iinanap. Lagi yung Bumili lang tayo ng ulam natin na chicharon na isasawsaw natin sa dinuguan. Yan. Tsaka yan. Sanang linalamig na siya. Oh. Dito na kami sa bahay. Oh. Parang may bagyo. Oh. Yan oh. Ha? Wait. Lakas ng ulan kay Ilocano. Wow! Yan na, tikman na natin yung dinuguan na sinasawsaw sa chicharon kay Ilocano. Tinatawag naming espalto to sa Ilocano kay Ilocano. Masarap na pang ulam at saka pang pulutan. Ang lutong ka Ilocano. Saka meron din kaming inihaw na mga laman loob ng baboy, yung mga bituka. Lakas ng ulan kay Ilocano kaya masarap maligo sa ulan. Oh. So yun ka Ilocano, maraming salamat po sa panonood. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag nyo naman pong kalimutan mag-like, mag-subscribe at hit yung notification bell para updated ka ni YouTube pag meron po akong bagong video. Maraming salamat po ulit ka Ilocano sa suporta. Ingat po tayong lahat. See you in my next video ka Ilocano.